Ano sir, kamusta to? Alam mo explanation yan sir, kung ba't ganyan? Bakit pala? Hindi ba Sa scientific explanation sir, nare-relax daw kasi yung katawan natin. So pati yung mga organs natin nare-relax. So pati yan, kaya burp ka ng burp, yung stomach mo, yung digestive natin, nare-relax din. Kaya yan. normal lang yun? Opo. Tapos kala ko naman ako sa tatay ko. Kasi tatay ko bento din pag ginaganyan. At least may alam mo may ano kasi alam mo na na-relax ka pag digay ka ng digay. Aray. Baka mailabas mo lahat ng kinain mo. May na pa kumain mga alas 11 rin siya. Okay na sir. Wala na yung leg ko. Wala na yung leg mo naman. Thank you, kuya. Sige.